Oo, galing. Correct, ganyan. Walang pera. Pag sa, ano ba yan? Pag sa galaan, may pera. Anong oras tayo, Alice? Dito na lang ito. Magkano ba yan? Kahon? Oo, pwede yung pwede. Basta, pwede. Basta. Pwede pang ano, pag sa pinsa-pinsa, basura. Yeah. See? Dami init. Lord, magtabos ka ng kamote. Wala lang ng kamote. Sa baso. Ha? Sabi ko, bago nag-order yung nanin mo ng 12 pieces, may walang pinasok ako sa iyo na nagpaparty sa mga garyang. Kami, sabihin mo na kay, ano una naman sa asiman. Hindi sabi, may nilalagay yung cup. Kinain. Lord, kinain yung cup. Yung cups na mga yun, dapat hindi ko ako nilalagay ito ba? Kasi yung cup, hindi ko ilagay ito ba? Pero pwede mo na ako ulit na, so, pang business cup na yun, yung pauligay na, ano. No, you can't hear. No. Yeah, here, you not take this the phone. Okay. Pinabalik na.
ngantuk.
Hindi natin kami nagulti kami. Aalis kami. Natapos lang ito. Inuwasan ko. Busy, busy. Ayan. Busy, busy lagi. Busy, pamagi. Gagala. Gagala kami. Init-init naman. Kuya Boy, salamat sa tambay. Salamat sa always support. Magbihis na ako, alis kami. Ang galaw na yan. Where's my rosal?